Magandang araw po. This is Mer Laison, also known as ang magsasakang reporter. Ikinararangal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ng aking kapwa. Ikinararangal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbibigay ng makabuluhan at makatotoanang impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka, ang pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala ko po hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon po ay nagtuturo tayo ng urban gardening in a plastic bottle, self-watering plant. Ngayong araw pong ito, ang topic natin tungkol sa malunggay bilang isang super fertilizer. Dahil ang malunggay po ay tinuturing na superfood. Halin po kayo, samahan niyo ko. Gagawa tayo ng super fertilizer mula po sa daon at katas ng malunggay. Ito ang halamang malunggay na may scientific name na Moringa oleifera na itinuturing na superfood dahil sa dami nitong taglay na health benefits sa ating katawan. Pero alam niyo po ba na nagsisilbi itong super fertilizer sa ating mga halaman? Yes po, isa itong halaman pero kailangan din ng kapwa halaman bilang pataba. Ang malunggay ay may mataas na vitamin C content, 7 times than the orange. Mataas din ang taglay na potassium ng malunggay, 15 times than banana. Nagtataglay din ng calcium, protein, iron, amino acid at may mataas na antioxidant property para maging malusog ang tubo. Gumanda at tumatag ang root system nito at magkaroon ng matibay na sanga hanggang sumapit sa kanyang pamumulaklak at tuluyang pagbunga. Nagtataglay ng mataas na growth hormone properties ang katas mula sa daon ng malunggay para magbigay ng maraming bulaklak at maraming bunga sa isang halaman. Tulad ng talong, kamatis, patola, sili, kalabasa, upo, sitaw, soybeans, munggo, palay, mais at iba pang namumungang halaman. Gayon din sa mga fruit trees. Madali lang ang pagtatanim ng malunggay at hindi gaanong inaalagaan. Maaari itong itanim ang pinutulang matandang sanga ng malunggay o kaya ang buto mismo nito. Kapag naitanim na, halos intay na lamang na magkaroon ng maraming daon at bunga na siyang ginagamit na pangsaog sa iba't ibang lutuin na nagbibigay sa ating katawan ng napakaraming health benefits. Maaring direktang ipandilig o kaya'y ipang-spray ang katas o liquid mula sa halamang malunggay. So mamitas po tayo ngayon ng daon ng malunggay, ano? Na gagawin nating fertilizer sa ating mga halaman. Okay, dami na to. Yun. Ano? Gagawa na po tayo ng fertilizer mula sa malunggay. Tanggalin lang po isa-isa niyan. Makikita po ninyo yung sariwa pong daon ng malunggay ang aking ginamit para po mas masustansya, no? Effective sa ating mga halaman yung ating gagawing fertilizer. Yun. Sobra-sobra na po ito kung sa ating paggawa ng fertilizer. Ang kalahati po rito ay pang-ulam na. So yan po yung kanyang daon, yung pong tangkay. Ito naman pong tangkay, huwag nyo pong itatapon ng tangkay, ano? Ito pong tangkay na pinagkuhanan ninyo ng daon. Ayan. Okay. So ito na po, no? Isang punong palangganita yung sariwang daon at yung tangkay dito po sa 1 liter na bote. Tara na, samahan niyo po ako. Gagawin po nating fertilizer ito. Ito po munang tangkay yung ating unang gagawin, ano? So, lagyan lang po ng tubig yan. Be sure po yung tubig na gagamitin ninyo ay
napatining ng magdamag. Ibig sabihin, napasingaw po, no? Lalo na po kung sa Metro Manila kayo nakatira, yung pong tubig natin na ginagamit dyan na galing sa ating mga faucet ay may chlorine. Pupunuin lang po yan. Dito naman po sa daon ng malunggay ay gagamit tayo ng blender. Yun, durog na durog. Gumamit lang po kayo ng malinis na towel. So, ibuhos nyo lang po siya rito, no? Yun. Nang sa ganun ay masala po siya ng gusto, no? Tapos ay lagyain lang po yan, ano? Yung nasala natin, ano? Lagay natin sa bote. Pwede rin itong pansala, ano? Yung pino na pansala. Ito yung pang-spray, ano? Kahit na yung pandilig, kahit hindi mo na salaan, i-grind mo lang. Gagawa naman tayo ng pandilig, ano? Na hindi na natin kailangang salain. I-blend lang din siya, no? Ito yung ating pandilig naman. Pwede mo lang i-direct lang ilagay sa bote, no? So ito, ano, nakatatlong bote tayo, ano? Dalawang salang lang sa blender. Yung kaninang nakaisang palangganita ako ay hinati ko lang yun, ano? Ito yung nakuha natin. Yung kalahati, pang ulam namin mamaya, no? Pero itong ginawa natin fertilizer, una po yung kanyang mga tangkay, no? Ito po ipe-ferment ng 24 hours bago siya pwedeng magamit, ano? Ma-ferment siya. Ito naman pong ginawa nating grind. Ito po, pagkagawa ninyo, pwede nang i-apply yan, ano? Pwede na pong gamitin. Ito, yung pandilig ito, dahil yung may mga latak-latak sapal, ano? Ito naman po yung pure na kinatas natin na nang sa ganun, yung kapag nilagay natin sa ating pang-spray, ay hindi po babara yung ating pang-spray. So ito, tatlo po yung gagawin. Ngayon po, ay samahan nyo naman ako, actual application po tayo sa tanim pong talong, ano? Makikita nyo po yung aking tanim na talong, nasa pet bottle, marami na pong bunga. Sa 1 liter na tubig po, ano? Ito po yung ratio. 1 liter na tubig ay 3 takip ditong ating ginawang malunggay fertilizer, okay? So hatiin ko po ito para makagamit tayo pang spray pa, no? So lalagay ko po sa tabo, no? Sa ginagamit ko pandilig, hatiin ko po 'yan. 'Yan. Yan, kalahati siya. Po. Kahit po sumobra yan, okay lang, ano? Dahil wala naman pong overdose yan kasi natural naman po yung ginawa natin. Makikita nyo po, no? Malagkit siya, no? Malikat, no? Ayun, no? Malikat po siya. 2. 3. Yan. So, isa pong ganito, matagal nyo na pong gagamitin, ano? Takpan nyo lang po siya ng ganyan at ilagay po sa lilim na lugar. Ito po, ano? Ating tanim na talong. Ito po, nasa pet bottle lang na self-watering. Ang bulaklak ng ating talong, ano? Parang yung bulaklak na yan, matuloy lahat yung tubunga. Regular po kayong mag-spray ng ating technology na to, no? Meron na pong ina-harvestan, ano? So yun po, no? Simpleng-simple lang po yung ating paggawa ng super fertilizer mula po sa malunggay, mula po sa ugat ng ating mga halaman, sa stem, sa daon para manatiling green, at foliar fertilizer din po siya, no? Nakita nyo lang po yung ating tanim na talong. So sana po ay nakapagbigay ako ng dagdag na impormasyon sa inyong paghahalaman, sa inyong paggagarden.
Kung may natutunan po kayo sa tutorial ko ngayong araw pong ito, ay i-share nyo po sa inyong mga kaibigan itong ating video ito, nang sa ganoon ay marami po tayong maabot, matulungan na ating mga kababayan. So, nais ko rin pong i-share sa inyo ang good news na mula po dito sa YouTube ay mapapanood nyo na rin po ako sa national television. Simula po sa October 11. Mapapanood nyo po ako sa 1PH Signal TV Channel 1. Araw po ng linggo yan, October 11, alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. At may replay po yan sa hapon, alas 5 hanggang alas 6. Ang title po ng ating program na tayo po yung host sa nasabing programa ay Masaganang Buhay. So, ibig sabihin po, kapag kayo ay nagtanim, magkakaroon ka ng masaganang buhay. Hindi ka magugutom. So, abangan nyo po, October 11, sa 1PH Signal TV Channel 1 ay mapapanood na rin po ninyo ang Magsasakang Reporter. Ngayon po ay shoutout tayo sa napakarami nating mga viewers. So, unang-una po dito ay si Nanay Benny Obnial. Si Nanay Benny ay mega fan ko raw siya. At ang kanyang anak na si Precious Obnial ng San Pablo, Laguna. Si Precious po ay schoolmate ng aking anak na si Kyla dyan sa UP Los Baños. So, regards po sa pamilyang Obnial dyan sa San Pablo, Laguna. Shoutout din kay Bernadette BM. Si Bernadette BM, lagi po daw po siyang nanonood sa ating mga tutorial at doon po sa Patola, siya po ang naka-first, I'm a first, sabi niya. Si Nanay Marina San Vicente, si Nanay Marina, nag-message na po siya, hindi raw po siya nag-skip ng ads, pati mga ads daw po ng ating mga tutorial ay pinapanood daw po niya. So maraming salamat po, Marina, shoutout kay Abela Sapitan, paborito raw po niya yung Magsasakang Reporter. Yard Planting, watching from California. Immaculada Subiri, avid viewers daw po siya ng ating mga tutorial. Wendy Russell, watching from France. Nora Malyari from Mountain House, California. Salvador Diocampo, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Justin Principe ng Quezon City. Nena Estrada, watching from Japan. Perla de Guzman, watching from Bataan. Robert Balan, watching from San Jose del Monte, Bulacan. Mirando Tortor, watching from USA. Belma Corla, watching from Orlando, Florida. Manny Zambrano, watching from Oman. Sophia, watching from Japan. Justin Principe, watching from Quezon City. Mildred Roque from Muntinlupa, Muntinlupa City. Bing Perez from Tarlac. Napoleon Venezuela, watching from Corona, California. Carmencita Roda from Balara, Quezon City. Macario Bautista from Panabo, Davao del Norte. Armen Villanueva ng San Fernando, Pampanga. Consolacion Balidoy, Richard Pelerin, ang kanyang misis na si Job Pelerin, at ang kanilang anak na si Kyle Charby Pelerin ng Quezon City. At siyempre po, panghuli ay si Tatay Leo Badoria. So, yung hindi pa po naka-subscribe dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo. Like, share, click the bell button sa kanon. Kapag may magbago akong tutorial, ay may share ko po sa inyo ang pahiram na talento ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Stay safe. God bless us all.